Without apa yung pangayos ka? Yung iba yung kami pwede ko lang to eh. Apakan. Pwede ko lang to eh. Marami na kaya dito. Oo. Kaya ba ko ba na ito? Okay. Tapos na lang ako nagkasubang ulit. Ba't ako nakipala? Ay, nagulit ka nakasubang ulit. Hindi nga pangarapan. Sabi ko naman, suboy.
Ang kamay ko ay sumasabay. Maraming hindi ko alam kung anong nangyari. Tingnan daw yan ako makinubig. Marami ko na din ang may bubabakal ng hindi ko sa lang. May kinaw ka ako. Okay, kung gamot niya PCDD, ano, naka-force. Pag naubos na ba, mag-default sa pag-isaraw. Force naman, distant ko.
Hanggang sa matapos. Hindi po gaya. Wala. Hanggang gusto. So, dapat nangyayari nun. Pag mga alam ko, may pakinabang. Asmax na calls. Adi, ang alin na ka. Kaya li, mag-cool down. Pagtapos ang saro ko. Pagtapos ito, ika na mga food. Yung click. Ilan yung mga nakaitartan dito? Mga mga puting tao. Mga Arokeno. Arokeno. Mga Indian. Ayun na mga pulito. Ito, ano. Europa. Identification. Yan, hindi na ko na dyan. Yung tagda. Tagda ang kabilagsak. Tagda. Dako na. Ayun din. Video ba? Nakakalam. Hindi ka mag-iniwa. Kanya gamitin mo rin katalaktan. Ayun pa rin. Yung katalaktan yung Ano daw dito? yung ano saan magamit gamit mo ang tao. Ako sumitin ko. O parehas ka. Pero mas mahaba kasi na eh. Kamahal na eh. 30,000 na eh. Iyan na iba. Yan, 13 months. 30,000. Right lang eh. Yan, 30. Ano kasi 13,000. Oo, ano na kanila. Ang nalilatan, processor na mas mahaba. Mas mahal. So, anong malamis na? 2,000, 5,000. Ang computer pa ano, may mga pisa yan, hindi kasi dito natin. May mga pisa ng computer. Yung pinaka-media, baka lang ang pisa.
Teka mo nagpapitay ka man na. Sabay na rin. Oo, wala ko nga yun. Intel i5, i3. AMD. Yan yun, Intel i5, i3. Yung araw kong pinapakal mo sa Manila, meron kami naman yung pinapakal ko. Kaya ba doon daw pa? Pag patrabaho may pwede araw-araw, bagay araw. Pagkapos may araw, araw ng ato. Dati na buksan. Ano, last week, pinalit ni Mao 12 hours ago. Ano yun? Ganyan pa na lang. Then, dati, paano mo nakaraman? Sinabi sa'yo. Oo. Tapos, Kaya pinalit na maparating. hindi ako mag-i-event ng laptop pangkawa. Mga 500,000. Sabi ko nga, 1 million ako dito. Pero lang ng monitor ko ito, duwa, monitor. Nag-carry ba ng pakawa? Hindi mo saan ito ko? Kung sila ko yun, tulong, screen. Sniper, ano sa'yo nung tao mo? Saan ba baga? Mura na ka na namiging pound eh. 1-4, tapos kami tulong ating mga sa kanang tulong. Tama na ko na. Dapat ka, may wapos sa gasa, inuwi ka ba? Pag na pag na paano ka ng tao. Yung mga kama na gano'n ng sito. Hindi kayo ko pala may. Gusto na sa nasarang ano ba? Isa, takot pa. Ang may wapos na minum mo. Ito, hindi pa na ano. Kuya, may takot dyan.
Nagalit na maayos ba? Ito pa lang nakasuwa.
Ako tingnan mo. Ay, mga Lag. Wait lang. Pero bakit ba at naglalagay sa akin sila po mga pangako pagkat lang ang hindi ba na huli ang naglalagay pa hindi na wag pero bakit pero pa pero pa
Pumarita yan. Hindi ko malipit na.
Sabi sa board.
Ben, gusto Ben. Why? Bigyan sila na tao. Basta wala. Pero, repeat daw na naman ito. Bukas ang puso.
Oh, okay.